Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpinay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linlingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas. Intabuya en dagiti naalas ken napintas, kanintarik na en da sa ken ragsak, adagito ken asumantak. Manong Nemi, gagayem, awisan ta kayo nga dumnge ka nagsurat iti dayto ya programa. Apakay tampukan kadag iti pakastritaan ti biyag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadag iti adal ken pagsarmingan iti biyag, amang ted iti ulidan ken limliwa iti biyag. Dear Manong Nemi, Nembag abigatyo amin nga sangapada papagayam. Manipot ito'y Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio. Amasarakan it Barangay 31, Kalingaan, Sitio Lubot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At di man nga sumangbay iti programa. Dear Manong Nemi. Kada ito di pag-ahim yun ni Manong yun, Nemi Ruiz, kumapkablawak iti nembag abigat, nembag na aldaw, nembag na oras, kada kayami sa kapada. And please share this program, share. Kat padaanan nyo. Di pagkasaritaan, ni pag-ahim tayong LV, anapoluan, plastic. Anya ti plastic, mayat ti plastic, adot gumatang ti plastic, kasapulan ti plastic. Anat pa kayo naigan, ti pagkasalitaan ni LV, ti pagkasati plastic, papagayami, padaanan nyo. Sagudahin nga rin ti surat, ti pagkasalitaan, ni pagayam tayong LV, nga napauluan iti plastic. Dear Manong Nemi, kasta unay iti panagprotesta, Manong Nemi. Inibaga mismo ni Papa nga saan na akayat ni Ramon gagbalin nga asawa. Nagigtutak, Manong Nemi. Inibaga na kaniyak nga saan na akayat, saan nga pabor kay ni Ramon. Di na kayat ngagbalin nga asawa. Di na kayat ngagbalin nga manugang da kini mama. Kinunak nga dakos kang kuha na Manong Nemi nga nagplayer apak tajak pulos namnamain nga kasta ti baga ni Papa. Iti ano yung rason mo pa? Keep calm anak. Api nga nag-flare up ka nga dakos. Diyan kami namnamain nga sawan nyo kanyak ti kasta Papa. Ramon is good. Nakasaysayaan. Iso lang, itipat patag ko. Iso lang talakarik na agitayat, Papa. Saan ko mga dadailan ragsak ko nga siyak nga kakaiso ng anak yo? Huwin, mamatiyak. Mamatiyak iha nga ipatpatig mo unay isuna. Kat iso, sigurado ka kadi, nga ipatpatignak ka. Ipatpatignak, Papa. Ipatpatignak ni Ramon. Api bagayo nga kasta saan nakipatpatig. Api ngusgahan nyo, iso na. Please, Papa, awan tinagbaling nga problema yo kanyak, ken problema ka na kayo, nagbaling na ka na singpet na tudyo, nga anak yo naman pa'y may saklay nga bugtong.
Jakmat makuna nga, jakmat maawagan ti makuna nga, spoiled brat. Ano man pa'y, ititadyo amin nga kasapulak. Kapag nga siya ti kakaiso na lahing galakyo. Iti dito agundaway sang kumagbalin nga mata pobre. Saan nga kinamata pobre ti bagbaga? Kanya saan? Gabo ka di? Tas nga nakapagturpos? Ni Ramon, iti college nga high school graduate laing, nga may sa laing nga gagangay nga waiter, ti may sa nga first class nga restaurant, nga siyay kami nga nagamamo. Gabo ka dita, ano mo laing ti pamilyada? Gabo ka dita, ni Ramon, ti pangnamnamahan, di kita ganagan kakabsat na. Gabo ka dita, namaknang tayo, kat nakurapay da Ramon. Samot ng makuna nga maawagan tayo tinabaknang. Okay, nasa liwan-wan tayo. Dadangarot business me ni mamang mo. Nangapaggraduar ka di college, kat napintas ti trabaho. Dakdak kayo nga amang ti sweldo, yung ti sweldo ni Ramon. Ganda ka di trason, tapos ni bagayo nga saan kami ngagbagay. Nga saan nyo akayat, nga iso na ti agbaling nga manugang nyo, kasta. Kamu ka dito nakurapay? Please. Diya kaya't nga ka problema tayo. Gapat relasyon mi kini Ramon. Please. Isong ibabawi ko ma. Di bagayo nga saan nyo akayat ni Ramon. Ibabawi ko ma. Di mo ka di sa lutsudan. Noan niya tikang runahan nga rason. No apay nga kunak nga saan nga rumbeng. Iso nagbaling asawam. Kan saan mi akayat. Iso asawam. Kan nagbaling nga manugang mi. Di ba nga orti kinakurapay na. Saan nga dahil anak? Awanan ti pamilawag pa'y kinaramon. Matlagayam. Talna ka. Urayan na kag-explain kan ka. Anat na nga yatam kan ko, ana. Ibagam. Ibagam ti podno. No, anyat na nga yatam kan ko, ana. Iti na nga yata. Gabot iso ti. Ikis ti puso. Iti nga rason. Anya ti gapuna. Guwapo. Okay. Nasihat. Nakasaysayahat. Uri na kayo, impakita na kinasayat na kada kayo, malambing, very sweet. Napakumbabang sasao. Respetaran na kayo. Respetaran na. Itilasod, tinasurok nga doon katawan, ti relasyon mo pa, dinapulos pa'y inira sa as kanya, kakayat nan nga dan, mapasamak ka na kami. Kahit nang asawan nga sa respetaran na ti kinababaik. Awanan ta sa pulak pa kinkwana. Anong orte kaya tiyo? Dati nabakbak nang ngamda tayo? Ngam dinakmad pudnong ipatpateg? Nga nagubsang ti panakisasalita na nga dinak kaya among respetaran, nga dinak among respetaran? Awanan ta sa pulak pa ni Ramon, ni Roman, gunak ko pa. Ni Roman, perfecto kang baling nga asawa, at baling nga ama. Okay. Mayat kayo ka di matlayangan, papa? Sanak pa lang nakumpinsi. Basta diyak kayat. Numabalingkat diyak kayat. Saan ko kayat? Manong naimi kasla sa anak pa lang nga mamati. Nga ka problema ak. Ini, tayo masilag ni mama, kada kami, manong naimi, kabayatan nga, ada ni Ramon, iti sangot ibalay, nakasasalita na tikasinsin ko, manong naming nga, inawis ko, ngay may nakipag-lunch. Inawis ko isuna, manong naming iti lunch, tap no may amaamu ko ni Suna, kadagiti parents ko. Tap no ikastagat, mapagtulakan minti kan lay sabi. Ngayon kastumatan tinapasamak. Diyak balos pagarupen nga, against ni Papa. E din ko na ni Mama. Honey, nangikot salitaan nyo. Naman pa'y sa anak nga, dagos nga masidig. Ngayon nangag ko, nangikot yamin. Ma, pati ka dita kayo, kat saan kayo nga kumanunong? Pati da kayo, kat kakampiyo ka din ni Papa? Nadakla iti nga anak. Abi kami nga, hindi mo salutsutin kini Papang mo, no? Api nga, sana kayat ni Ramon. Roman ko na yun, Papa. Mama. Ay, Ramon no Roman.
Ramon. Roman ken Ramon ngamin kita. Ramon, ni Ramon. Nadamag na ken kaitay no. Anyat na ngayatam kini Ramon, inexplain mo maten. Ket damagamat kini papang mo ah. Noon na magtiba ko nana. Pa, ayan siya saan yung kayat. Plastic ni Ramon. Plastic? What is plastic? Ano ka di plastic? Di plastic at plastic lain. Di kayo mawatan. Gambang. Anong gambang? Panagin ko na lahing dagititig na ina. What? Nalay nga garte. Nalay nga mga lukoy tirik na ken pamati ti may nga tao. Opportunista. Kung gundaway na lang iti weakness mo. Ngayon, awan ti sabali nga kalikagom na no di mang tulong iti bagina. Tapno umangat ti biyag na. Matulungan na ti pamilya na. Meaning, kahit na lang ti may kamang tikas ka na tayo. Makawanan na kayo kumanihapod Diyos, Papa. Amuyumat nga dakas, iti manghusga ti pada nga tao, saan nga pa nanghusga. Ibagbagak laeng iti bukod ko apamati. Obserbasyon. Damo nila makita ni Ramon, Papa. Apag nga takos yung ibagati kasta. Idin to ta siya. Pulos ti pa naging kukulana. Mapne ka. Gapong harod ta. Naamuhan na no, anat pagkapsutan. Istoryadong kada kami. Araramidin ka din ni Ramon, ti obligasyon na, akas may nga lalaki, akas may nga nubya, abo no nobyo, iti nubya na. Ika mga watan, Papa. LB, kasto iti kahit asawan ni Papa mo. Siya sino ni Ramon. Si kamit lang ibaga nga saan nga nakapagraduar, kapot ang marikirikat na lang. May isuna nga chief waiter, may isang class nga restaurant. Meaning, oras nga nakapagturpos iti kolehiyo. Okay lang. Okay matiswa trabaho na. Kapot decente, kaya may bagay kang kuha na tagawapo. May isang isuna inauna nga kadakwada nga kapsat. Kaya nasawan, arang iso iti nagkari iti pamilya na no, iangat na ti pamilya da. Mabalimat ng studio ko na ni papang mo nga no agayat matlang ni Ramon. Apag dinasapulan tay mangitag aya makatulong ken kuana kadakwada. Kasi ka anak. Anya madigit ay may istorya may panggipin ka. Sinuak? Ama mo yun sinuak. Gamot siya ngerti ka kay son ng anak yun. Sa anak nang nagtadapulos ti problema yun. Gamot na nagbali na kasingpet nga anak. Nasiyatak anak nga anak. Nasiyatak nga gayem. Nasiyatak nga tao. Gamot na anak ka natutig ka gayem mo. Isang ka nga may saga na siyat nga tao kat adot kagayem na. Nga maapay nga do't kagayem mo. Gabot na siya atak. Alam ni mama, nakasimsimple. Ani ati nasiyaat nga ipapay mo karagiti kagayem mo. No, adda masapol da, kat adda kanyak, itad ko. Tultulong nga kita. Amoy matin nga, manipuri di ubingak, managilibre ak. Iso nga adot kagayem mo, managilibre ka. Uwan. At dumat itad yung kanya kang allowance ko. Pag imanak ko man, iburay ko di patak nga tao. Di ba? Dahil malatnag ko na nga, anyat na dakeng ka, i-share mo iti patak nga tao. Di ba? I-share mo. Iso nga,
at gagaya mo, gabota, amo da nga, at da maitad mo kada ko ada. Idi, istoryam kada kami, idi awanan di kiti kaskulaam, ta naggraduar kan, at damatan trabaho da, kahit nakasawan, mamanukay nga di akitan, idi mga opisina kan, anat problema. Di, damok, di mga opisina, kasi lasanda nga, kay kaskaso da kiti ka opisina. At di ka dadakan mo pala unay amang mo. Hanggang nga, napanunod ko nga, ilibrak ida, iti merienda. Agruder ka iti meriendayo, nga sang kaopisinaan, kat si katagbayad. Siyempre, napansindakan. Oy, thank you. Kunada. Sikat nagbali ng abida. Di ba? Ato nagbali nga close kang ka nga kaopisinaam. Gapon tayo librem idat merienda. Pasara ilibrem pa idati lunch. No, kung matasamong ida ang libre, mapansin na ka nga ta. Ito sa mong ilibre dan, ta isar din mga bigla, anat mapasama. Di kayo maawatan, mama. Maawatan na kami, no kaya't mga awatan. Intilente ka, iha. Ita, intayo kini Ramon. Nagamamon nyo kini Ramon? Iti restaurant nga pagpapayan na. Anya ti dagos nga pakita na kang ka. Nagkras nga dagos kanya, kaya nakasaysaya at nakasweet-sweet. Nakais-isem. Makatikil rik na, jikiday na. Isupay lang amin ti lalaki nga nakasarakak iti kinasweet na iti makabang arik na nga isam na jakiday na. Kahit nangasawin na in love ka kadagin pagpakita na gabutan kaseset pa nakisasalita na nakasweet. Hindi ko nag-date kayo noon pa'y sampay nag-propose ka. Una naala na cellphone number ko. Good morning, good afternoon, good evening, kumusta ka na, kumain ka na ba? Kung na nakasweet, iso pala bang raramid ka niya kasiyay. Good. Idag-date kayo na nakaragsasak ma. Sino't nagbayad? Siyak. Rumbeng ka di, nga babae. Idagbayad. Isak tinagawis. Imposible na siya tinagawis. Karidida mo. Ma, siyak tadaan. Kaya amok nga waitress la isuna. Waiter ko na. Ay, waiter. Imbaga naman kanya ka, narigat ka sa saada, manulat sweldo na nga, may tulong na kalagiti parents na, kakapsat na. Kaya mawata, katsak tadaan, di siyak din nag-libre. Libre, basta mapangka-date, libre. Baka ikampay, di kwarta. Kung amin, bagbaga na nga, ada sakit ni mamang nagit. Kasi siyempre, naalo ko mitirik na, orehan nga ng ibaga, nagboluntaryo ka, nga nagtid kang kuha na nga, iitid na, gatang tiagas ni mamang ma. Rin nagaluan na ka din ni Ramon? Saampay pa, ma? Ngayon sika, ori awan okasyon, regaluan suna. Nagpinta sa cellphone na, sikat ng TED. Di arwaten na, branded, sinot ng TED, sika. Paano nutan? Ruban ka din nga, ti babae? Edad na amin ako sa pulan ti lalaki. Gabuti ba't patag ko, mama? Kanang ka sa pulan ni Ramon. Saan ka din nga ruban ko mga ti lalaki ti? Ti agastos. Nakasimsimple, mama, kasano ko mga gastos. Waiter lang nga ro di suna. Kasi dyan kahit asawan ni Papang gundawayan ni Ramon. Iti kinasiyat mo. Gaputan muna. Nasang kabasit lang kiday na, isam na.
panangapresyar na kang ka, panangdayaw na kang ka, nakasaysayat ka, nakabimpintas ka, kastaon ay matenti pa nakatikal mo. Pati ka kayo mamakit, saan nyo kayat ni Ramon? Sana ka against. No iso pakaraksakan. Pero rin ni papang mo, sakpagit mga lukoy kayong kuha na. Nasuportaran na ka. Itad may kayong kati pamalaupos. Ngam amirisam nga na yung bag. Timbagami kang ka. Karapat-rapat ka di, nga ni Ramon, ti agbaling nga katakta ko na yun agbaling nga asawa, ti kakaisuna nga anak mi, ti prinsesa ti biyak mi. Are you sure? Sure na sure, sure na sure. Okay. Hamot pa nga rin na lado ti amin. Amirisam ti amin namin. Adalim nga na yung bagta karakter, no ogali talaga ni Ramon. Kahit no kaskas di nga talaga, nga ibagam, nga kayat mo, nga agbaling, nga asawa, awan dun ti marami dun mo yung kinipapang mo. Talaga, tawaran na naramidan nyo, mama, papa. Adakin ni Ramon ti ragsak ko. Kahit na siya ti kakaiso nga anak yo, please, saan nyo kumasupi atin dati nga ragsak ko. Awan pet sinupiat yo. Italaeng. Gabuta, talaga nga. Saan nga sinsinan namin ti panakiasawa na? Ngem, adalatakin ka ang desisyon. Inaramid mo itlahin ti karabingan mi, pagrabingan mi keng ka. Kaya as pagarigan, da kami ti nagbidot. Alakit, very good. Ngem nakas pagarigan, ta sikat nagbidot. Adda kam tulat ta, itilikudam, LB. Manong Nemi, Jack Pulos in Kaskaso. No anyaman ti warning o no balaag na papaki ni mama kaniyak. Tanaturturay manong Nemi ti pusok nga mangikid din. Padasakbat nga mirisan manong Nemi ti bagbagada. No minsan manong Nemi kat hustuda. Ngam dakdakkel nga amang iti panangibagak ka siyak ti husto. Nakamalida. Agbeso manong Nemi. Narubeng ko ma nga ti lalaki ti siyempre agbaring aglalaki, agdaid na ti babae, iso ko mati agregalo, mangtulong iti babae, iso ko mati, ano, teko na karo din. Oo, mati mabalin ni Ramon. Okay lang. Okay lang, no? Agasawa kami, kat basbasit ti sweldo na, ngamiti siya, okay lang, kaaduan na ka ti sweldo, kat iso ti mausar, para iti panagkasapulan mi. Okay lang. Gabok na rin ta siya tinapimita si kasasaad na, di ba? Isot ka po naman ang Nemi, nga di damagan naman yung desisyon ko. Still, hampay nagbalbalo. Pa, ma, please, ikatan nyo kumatan niya mga negatibo na pamati yung kina Ramon. Okay. Sabi ko maiha, tadakam tinagpitan. Sabi ko ma, tulagan nyo nga rin ti kalay sayo, kat numampay amumi. Nga si katikang runahan nga gastos. Una ta siya nga rin ti addaan pa, ma. Nga banag ko mga saan nga rumbeng, kapot saan nga sikat lalakyan. Okay lang. Adumatin dornong ko. Kaslay bagam nga sanda kami nga takamatin kini mamang mo. Okay lang ma, pa. Ngayon nakas pagarigan tamang ted kayo para kanyak. Nga anak yo. Kakaiso ng anak yo, kapikit nga saan. Abi nga di itad kanyak ti suportayo. Ipaimin. Hamon nga gastusan pa iturnong mo. Taurnong mo lang. Takamin ti makam mo. Iti magastos. Ha? Pa? Ma? Thank you pa? Manong Nemi nakaragrag sakak nga rud. Iti kaaldawan, ti kalay sami. Akas tamat ti kinaragsak ni Ramon, nagramang matende kiti naganak, ken kakabsat. Kan magitak mo ti ragsak manong Nemi da papa, kini mama, di kiti kabagyan mi, di kiti kopisina. Naragsak da, para gabat na makita da ti kinaragsak ko.
Manong Nemi, dito'y kami balay, nga nagnaed. Tako na, ni Ramon, nga nakababay mat kanyak, no sadya balay da. Tati balay da Manong Nemi, ket no labsak tagsao, baka no, saan unay nga napiksakin ganit, ket marpoog, kasapulante, pan naka-renovate na, tapno lumagda, lumawa, ken mapintaan. Tako na kanyak ni Ramon, dito pa iti may sapanggap ko, sweetheart. Kababay met, nagtultuloy o tanakas na ti balay mi. Katuan Ketulungan ka iti reta. Noan yaman ti problema ti pamilya, tulungan ka. Gabuti patpatig ka, Ramon. Oh, sana nga babawi nga ng asawa kang ka, LB. Nakasaysayad ka. You're so good and I love you. Sigaw. Nakasaysayad ka. Nakasaysayad na papagin ni mamang mo. Huwag gayam. Dito yung talatangag na dito sidong da. Abay, ada ka di problema ka nakwada? Awan problema. Ang saan ka din nga napimpilas kumamit lang no swimming na ta. Okay, maawatan ka. Ada bagbaga da papakin ni mama nga iregalo da kadata. Wow! Dakila balay, house and lot? Jack man mo. Kaslakas tanto. Nabitas nga apartment. Okay lang. Basta, kompleto, para kadata. Oh, no problema. Kaya ma'am, malaksid nga ta sweldo. Binolan pa, nga magted, da papakin ni mama, para kadata. Beso? Kahit ko maarakop da mama kinipapang mo. Kahit ko tagyaman ka na wada. Na kayo may bagda. Apo, nakagasgas na tag-uri nga naikamang ka na kayo. Kaitawan di bagdanagan. LB, sumapakag ti na yung bagyo. Mabanti pa nagbaling ko ang napudno ken ka. Oh, LB, I love you. Ramon, nakamarbara ti bagyo mo, Ramon. Gabutan ng bara ti pamatig ko ken ka, LB. Simulo kami nga road Manong Nemi ti may sana pintas sa apartment. No pa'y madlakos lang. Ada pa nagreklamo ni Ramon. Sweetheart, ada ka ti problema? Ada ka ti pilaw na ayan ta? Okay mata. Sa dapat katulong ta. Okay mat. I'm never impitas ko man no. May isang condo unit. Ha? Wala. Kabaylan nyo mat. Nagpintas ti negosyo na papakin mamang mo. Bam tayo bagag to katakwada. Sige. Kana nga. Marigata na ako nag-commute. Kasabulan ti kotse. Ada na nga gumampo ako na dubugod ko kotse. Kababay mo si kapay kababae. Tagbaling nga driver ko nakastangag kuyog ta. Gabuta si kalang tada kotse na. Oh, si sure. Kati nga robing unay. Dito ka agi bagag lang. Yung sanggup papilit. No, di mo kayat. Agasawatan. Di ba ada joint account ta? Kasi isa ko makamati bagag kang ka. Iba pa na ito, ibang ko tada jay account ko nga nakaipanan ka na iti ornong ko nga saan nga nagastos. Kat magbalin ta nga joint account ta. Kat na ito'y sweldo, pagbayad iti kasera, danom, kuryente, ken kasapulan ta, itid ko kini inday, tapno mapan nag-grocery, shopping, gumatang ka na sa pulan. Kaya dati sweldo ngay. Basit pa nga. Hampeng umanay ang itid ko kadag iti parents ko eh. Ken kakamsat ko. So, sorry ha. Sorry, Albi. Na problema. Imbes ko nga siya makatulong. Siya ka matulong ka na kami. Dito nga, sweldo ka sa waiter. Basit nga, itid ko kada
parents ko, ang kapsat ko. So nga na mabalin ka. Mawatag ti kahit kung mo asawan sila. Okay. Hanga bali mata, binulam nga magtad na papakinin mo, ma. DJ sweldo, isot aramatin ta, pag expenses monthly, day itad na papakinin mama, may deposito, dyan ka ti pag-withdrawam, no, kurang jay sweldo nga, itulong mo ka na kiti parents mo. Nagbesoin. Isogin tong bigat. Indan to iti bangko. Tapno makapag-join accountant. And or. Una, sa orin no awang ka no kung busy ka, mabalik ko lang tatag-withdraw. Una, dagtalag akbat kang ka, sweetheart. O, mat sa bali nga pangimpanam, no sa nga, panang tulong mo ka na kiti pamilya. Ano naman yung tiro ti harakop kang ka. Ti bara ti agkikoy ka. Labi, sweetheart. Bawang masarap ito nga babi yung Ramon. Gapatadaking ka taragsak ko. Kita nyaman nga pakaragsak kami pa ko Ramon. Oen manong name kasya tinagbaling nga set up me kini Ramon. Oen manong name ti sweldo para ti binula nakasapulan mi kat no adda mabati. Siyempre sweldo ni Inday. Kanayon bat nga naynayunak gabutam nagagat babagtalkan. Ti binulan nga it-third da papaki ni mama kaniya kasla pa naka-share ko iti negosyo. May det deposit iti bangko. Kadya pakibiyangan ti sweldo manon nemi ni Ramon. Itad na iti pamilya na. Ka manon nemi almost a year iti relasyon mi. Basta na tawagan tak da papaki ni mama. Kumusta ka na nak? Awang pa po kami? O, pingarot ma. Ngamdandanin. Kumusta ang relasyon niyo ti asawam? Okay mama, o problema. Imbaga ka na kayo din sa anak to nga problema. O, di na kayo tinagbidot. Alakad na siya at launay nagbidot kami, ti panangipapan mi, kini Ramon. Naging kaya manong naming ininawag ko ti anak mi, kini Ramon. Well, kadidi, sa anak ko nga sumrek ti bisina, kaputam, maternity leave ako. Manong nemi, kasla pa lang ti panakadlaw ko. Nga, adan da kiti kundawi manong nemi, nga nalipatan ng ti asawa kiti. Dati-dati nga ramidan na nga. Hi, good morning, kumusta? Hanga bali di adak to pisina, ta okay lang ti bisya. Amo na adak dito balay, di nakumustahan. Sa maladladawan nga gawid manong. Tamani po di masikugak, 3, 4 nga bulan, 5. Ahanan nga napasamak pa iti panagkanahig. Awamat, di namat irang-reng-reng. Siguro, ti pamati na agad na masikog ako kung saan nga mabalin, numampibagbaga di duma, kabulanan lang arudan at mabalimpay. Alam na imi, nadamat na nagiti magitetext kanya, nga makikita da ti asawa, nga ada ka date na, iti restaurant. Uwahin, manon na imi. Ada customer na, manon na imi, nga naka-sweet, isuna kang kwan. Kasla dati kinasweet na kanya. Nga, makikita ta isuda manon naming kuykuyog. Ngori no tiyempo ti trabaho ti asawa kat adada ka no iti mall. Kanila dumapay nga mabaling nga pagpasyahan. Erida mo manon naming kat sana ka mamati. Pamerperdita lang ko na. Ako maobra di gito yung amarites ko na. Tanong tawagak na di message o nag-text kanya di naman sumbatan. Uno kanselan. Hindi kahit nangasawan, pamerperdita lang. Ito na minsan manong naming ang malagip ko.
Kumusta nga tanti pang account ni? Paano, nemi nagpukuyo ka kininday, napaniti bangko. Nakigtutak. Maintaining balance lang ang tinabati. Oh my God. Nakaipa ng takalor nung ko kat binulan nga. Itip-deposit na papakin mo, ma. Tinawagak ni papa, manong nemi pa. Iya, ang problema. Monthly ka di nga, agi deposit iti account ko. Monthly. Aga automatic data. At dapat na nga pakakitaan ng itid kanyak na ito sekretarya. Sekretarya may apay. Hamba pa nagdiway. Umatin na ganap ah. Maintaining balance lang ang tinagyan. Ito lang chinek mo. Ito lang pa. Gabutan. Nagtalag ka namin pinsan, iti asawa. And or, mabalin na tag-withdraw, ore awan ti pirma. Uwan ba? Kasi ti rumbeng siwa, gabutan, nagtalag ka keng kuha na. Nangapanan ng arti kwarta. Isuman lang ti mabaling ang mga withdraw. Kananyat mo obserbaram ti asawa mita. Awang ka dito mangidandanon, may panggap keng kuana. At ano, idedit na nga, customer na iti restaurant. Kada sa baling ang babae di biyag na. Kaano tinaudi nga pa naglailoyo. Nabayagan pa. Kalapit na ka lang agbalaw. Dito hindi ko na kayang kaidianak. Saan nakahapod nung ipatpateg ni Ramon? Kanya? Plastik isun. Saan nga pudbud no, di kitigaraw na. Panagin ko na. Plastik. Kaya naalukoy ka nga sa sigod. Namo na nga dagos ti weakness mo. Ngayayat ka, maayayo ka launan, no? Dayahon na ka, parparik na nga, nakalalailo. Sayang na kiti kwarta. Sayang ti panawin, ng pay mo kenkwana. Sayang ti panagayat mo kenkwana. Balitok tapusom. Idito plastik kenkwana. Si marunong manong naming itinawagak ni Ramon. Hello, sweetheart. Apeng, awanin tinagyan ti account ta. Maintaning balance lang na bati. Nagipin pa naman ti kwarta. Hey. Apeng, katawag ka kasta. Ikag pungto na kasta. Laglagay pa mga masikog ka. Kasi no kumatisan nga makapungtot. Nagipin pa naman ti kartak. Nagiti kwartak. Awang kwarta min siya eh. Kwartak ken kwarta da papakin ni mama. Si kamad lang nagkuna. Ang kasapuran na nag-withdraw. Kat nagipin pa naman. Empay ko ti pamilya. Yung kakita ni ti balay mi ita, nakabimpinas ti banti balay mi, ken kompleto tali kamen, kinam terwaten datatang kinanang ko, dagiti kaabsat ko. Siyempre na ikama dibak nang, di buwak nang mati pamilya. Ano nung kumati kwarta mi ti bangko, matmaturog. Di usaram. Hindi mo yung pangkada kaniyak. Nyakit din sweetheart. Di ba, si kamalanag ko na, ano, anya problema kiti pamilya, ijayak nag-withdraw. Iso nga tinong pala ko lang, nag-withdraw ak. Abay, saan nga mang tadpay da papakin ni mamang mo? Abay, awanin ti deposito, kadag sweldo kan tumanin, subsubrat sweldo, para iti kasapulan tayo tinaldaw, kan binulan. Tapno, dan tumanin alayam? Tapno, sarem? Kaya mga may tandaan nung kanyak at pagmamao yung mga customer mo iti restaurant. At ka-dedit mo. Hey, awat ti karbo nga magbugbog ka kanya. Amom, no adda ka lang ti sangwanak, tagas na pa nang bugbog mo kanya, itay pa lang at tinumpa ka. Adda ka di ba ibagam?
Agasawa ta. Ada karbagak. Iti so amin nga kukwam. Diba? Sika ba natag ko na, kung ano man ti problema ti pamilya, kita withdraw, akin si, kit maragsakan naklaunay, agyam yaman datatangkin na nang ginagapsat ko, pumasir kan to dyan tapno makita no, anong tinagap, anat nakaikapatan, nagiti kwarta iti bangko. Oh, maragsakan kanto lagi din na makita mo nagpintasin di balay mi. Nga kasta ori taragsak tatangkin ni nanang. Kaya nakaragragsak di kakabsat ko. Kanagyamyaman da kanyak, taday kamangak tikas kada kayo nga pamilya. Nga nakasaysayaat kayo. Nang naruna kayong kasidahan. Nakasaysayaat ka. Nadaka ko man asinig ko. Taro, gabis ito kagagaw. Gusto ito gayam ni Papa. Plastic ka. Plastic. Gagayam nga nabudno. Ayop ka. Ini sumangpet ti asawak manong name. Siyempre, sinalangad ko manin. Kahit no kasano tipigsa nga ato ti buses ko mas paiken ko na. Yaw awak lang manong name nga ipatungpal ng ituloy na tilayat na kanya nga tungpaw no dahil. Kaya sumatlat imo na nga nagkuna. Asinatan! Ano ta ko na? Kana? Diya kun orayon pa nga sikat umuna nga mangibaga, LB. Di pa nagsinata. Siya kun ti umuna nga mangibaga. Dabnom ako na nga siyak man lang nga lalaki ti mangisina iti babae. Saan nga sika nga babae ti mangisina kanya. So magsinatan. Mangala kon ti abogado para pa nakasagana ti legal separation. Sa bagay, ako mati maalakan ka. Gamutan na alak mo ten. Ako matinas ka na pagbingayan ta ang kwarta ti bangko. Di ba, awanan? Anak, kukam lang anak mo. Dadandumat putot ko. Hayop ka, plastic ka, may hayop ka. Kinon ko na manong naming asya ko na mismo tinang danog-danog iti barokong na nang karamot kan kuha na. Ngam tinanggal na dagiti imak manong naming kat ko na dinapilitan ka tong patungpayan ka. Magtanga ka! Anong nemi pimanaw ti asawa kiniday di matlang agondaway. Yaw awak lang maalisanak. Namampay agwalon nga bulan manong nemi psikog ko. Tinawagag na papaki ni mama. Pa. Agsinakam ka nun kay ni Ramon. Di dapat. Wow. Wow. So mismo tinang ibaga. Agsinakamin. Pero resan na ngayon baga sa kumapay kenda kam kumapay di mga ibaga nga isinamon ti plastic nga sawa. No kumata di mga kakada kami idi anak. Saan ka kumaitang nagsagaba kasto? Papa, no kumadimngag kakanyak idi. Saan kumapay nga naladaw idi tadi mo pa inay ti bagim ken ko ano. Saan ko mga nasayang dagiti kwarta nga ininted mi ken ka. Imala nangarot kat kasnat biyag mo. Managparabor ka. Sikat agilib-libre. Sikat mangmangted. Labi ako mamad na muda nga supapakan kinaimbag mo. Imala nangarot. Panawan yung detang apartment ka nagsubli kayo dito. Kaduham ni Inday. Tawag mat katulong mi dito. Tapos kasta ka di Inday tagtultuloy nga katulong ta dito. Orayam tulayangan. Timbaga di asawam. Kapirmaam nga separation. Legal separation. Apay kasto tibiyag ko papa. Sikamat laing tinang aramid. Tikasat mo anak. Saan ka dimnag ka na kami? Ang arod na aramidak. Manong name nyo na ngawat. Tibukod ko nga bidtot. Agbaso di ko na ni papa. No dimnag akla kumaidi. No namati akla kumaidi nga ni Ramon kat plastic. Saan nga agpaypeso dagiti pakpakita na no dagit panagin ko na. Siguro manong naimi kat saan ko makasto tinagbanagan tibiyak ko. Tibiyak mi nga gina. Kunak takalpasan manong naimi nga nagpinirmaan mi kaniya Ramon ti legal separation.
Dito yung maten manong naming nagdinamang nga addan kadandanan. Nga addada iti may sa kundo unit. Baknang manong naming. Iti nang isukatan ni Ramon Kanyak. Gusto yung bagbagada nga ada customer nga nakasaysaya at isuna. Kasi iti naramid na kanya kini. Naalak ti cellphone number data nga babae manong naming ket natawagan. Hello? Hello, ma'am. Good morning. Good morning. Sorry na kadisturbo ak. Sino ka kadi? Ganang masapol mo? Siya ni LB. LB nga legal nga asawa ni Ramon. Oo, abay. Ag-skandalo ka, agreklamo ka, kasakali. Awan, tirantak nga ag-skandalo nga, agreklamo. Et ko lang mangig keng ka mismo, dagiti may dandanon kanya. Sorry no, ibagaman nga, mag-aga-agawak iti asawa. Saan kong inago keng ka ni Ramon, iso mismo iti, iso mismo tinangisina kanya. Tapno dagundawa yun. Tapno dagundawa yun. Gabota, saan nakakanong nung ipatpatig, no, tigat siya, tiputput nung ipatpatig na. Amo, gusto klaon na, kinasiyat na, kinalailo na, kinadungo na, kinalaing na, gusto nga, haramidak mati amit, tapno, ipaay ko ta niya, napakaragsakan na. Kastamad idi pamatik. Dati akit, saan ko nga, ibagakan ka nga dakas nga karelasyon ni Ramon. Ngayon may bagbagak lang ng experience ko. Naalilawak ka rin iti, impagpakita na nga. Kung naman lang ng peso, ngayon plastic, panagin ko na. Siguro ma'am, dumteng to ti kundaway nga maamiris mong tumet. Ngati ayatem, pagtaltal kam, kat sanggay marubay ayatem ka na pagtalkan. Namnamay ka mangig ko kayong kandeta kapag sakit tinakam mo. Dada ka dito pamating. Of course. Dumteng to ti kundaway nga sa bidungam ti panunot ko, tap nilikas takit isinak ni Ramon. Saan to mapasamak ti kasta? Kapag tumamati akin ko. Sa mo hamo ka di patyen nga aramidan ng tumit kayong ka, ti aramidan na kanya, tinaramid na kanya. Nantong aramidan kanya, gabot. Sana to ang kurkurang kayong kwa na. Meaning na bakbak nangak ngamda kayo. Ano yaman nakasapulan na edad ko. Tapno saan ngayon sukat sa bali. Kinalikuguman na edit, ikaadda ti kaya condo unit yung sabong nga ni paay, kaskasaya na ka lang ti apartment. Siyempre, gabuti siya ti ba kay paay, siya ti kayat na. Kaya nagtutuloy ito iso ng adha, ti condo unit, anya man nagpakaragsakan na, ito ko ka na. Gusto lang ito, tad naman kanyak ti kasapulak, kinaragsak, ti kinalaing na. Manong nemi awanin ti makunakpay. Wahin manong nemi linipat ko nga adaramon nga inayat ko. Impas ngayit ko ti anak ko manong nemi ni Angelica. Inspasurat ko laing mat siyempre nga ti amana ket ni Ramon. Kadyak tungat nga tamat ikan iti jak tumat nga paidaman kas pagarigan no adan tukon dawa nga kayat na makita ti anak ni. No kalikaguman to makita. Ano kas pagarigan ti dumakkelton ni Angelica ket saludsudan na jak tumat ipaida mga ibaga. Nga ni kasto ti amana ket kasto ti istorya. Nuntun dumtengan ti umno panahon. Tapno rumbeng may pagkakin ko. Awang araw din sa bali manon nemi nga ramid ko na di nagtrabaho nagurnong para ti masakbayan ti anak ko. Uwayan manon nemi dakkelan ni Angelica. Amunan ti agsaludsud. Amunan dagiti pasamak. Kahit kalikaguman na launa nga makita ti ama. Pinadas ko manon nemi tinawagan ti dati nga cellphone number ni Ramon nga napaaya.
unattended. Saan ko nga nakontak man. Pinadas ko ti magibas iti balay da, dedidik nakadadaan kan marmarpukin nga balay manon naming nga talaga gusto di kunana nga piminta sa limagdan balay ti may sabak mo. Yung saan ko nagkanin ko gumpantay ti nagtugtog tapno nagsalutsud no sa dinuitan ti ayan ni Ramon. Noas pangarigan tag sabat to ti dalan da nga agama. Agad ta. Dumdeng to agas ta. Manong name grade 6 idin ni Angelica. Kayat idin ni mama kada papa manong name nga mangala ako ti sabali akasukat ni Ramon iti biyag ko. Ngayon ko nakarakwada nga mabuti nga kon. Umanayin ni Angelica, apakalaglagi pa. Kaninto Angelica, ti makaamu kaya kadakwada. Kaniyak, no dumtengton, iti panagsalog ti salon na. Ni Angelica, manong name kasmet kanya. Managtulong, manangayat, natulong, agiliblibre. Pasaremat ananawaik no ka. Ngasan na nga basta. Ibukbuk ka namin pensan di tulong na ken kaasin na karikitay kabarkada na. Tayo news na rin kangarod keng kuha naman nung name iti may papan idi siyak iti kas keng kuha na. Ngano asinot makita na awanan ikak. Naawatan naman ti sitwasyon ano name. Aging iti may isa nga malam masibang pedak iti balay sinabat nak manong name ti anak ko. Mami? Yes, anak. Anda, good news? Tsaka mo, good news o no bad news? Duwa ka din na news? Bad kan na good? May isa lang. Ngam tsaka mo no good o no bad? Anya kami dita? Diyos kwela. Aday masidag kanya nga lalaki. Kigtuotak o. Kigtut ka? Napay. Burangan. Makadungdong rin. Agpalpalama? Taong grasa? Naglisi aka. Umasidaglat ta kanyak. Di marayak kinamat na. Hanya? Ngam nitiklebak. Hanya? Ket naabutan na. Kunanang sa anak kanong agbuting ikuana. Gabo iso kanon ni dading ko. Hanya? Anak ako nam? Iso kanon dading ko. Sus. Tuloy ko lang nga, tinagliklikan ko na. Kit gabuta, at dadigiti classmate ko, inarang da, handang nga yung patulok ng masidagpay kanya. Imagine nyo, kakaiso na kadamang, ado masidag kanya nga, ibaga na nga sa dading ko. Gabo ka, muna siguro, papausag ka madaan ti dading, tsak pinagkikita ti dading ko. Numan peda, makikita nga ladawan na. Yung isang horde si dading ko, burangan, rusanger, narurukit tiropa na, taong grasa. Kit, di na magmukumano at nagan na. Ano na? Bad news nga rin, ano kasta? Bad news. Madi good news, kunayo happy good news. Kit, adan mangibaga nga, dading ko isuna. Diba? Isuturo riot. Nga doon tumasidig kanya ka mangibaga nga dading ko. Wano, ibagam to kanyak no sa dinot pakasarakak tamapanak to. Tawagak to ti daddy. Kakaiso na nga do mangibaga nga siyak ti daddy mo nanas. That is a good news. Ngayon ti bad news ma. Apa kasi tilang na. Diyak kayat. Diyak mamati. Manong nemi nagritiron da papagi ni mama iti negosyo. Siya kon manong nemi tinang manage. Siya kumakayat mo iti early retire iti pagtrabahuak ang iyang kapilitan. Talagang awan ti mga sikaso ti negosyo da papa ni mama nusan nga siya. Tarubing unay. Wan manong.
Nanamnam ayak mat kiti na, ngayon iti dati nga trabaho. Daak iti na adanak iti nalawang opisina, at doon kita palawlaw nga empleadak, manong nemi. Iti may sa ngaldaw, manong nemi. May sa kadagiti receptionist, di biglang imasdi kanyak, ma'am, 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 ma'am. Oh, abay. Isus, anda dati, taong grasa nga sa aming naigawid nga simrek, kasudetan na eh. Ha? Abay, pinastrek yo. Naging sikyo. Nera na nga awan ti sikyo itay, ma'am. Anda na pa na. Ay, siguro, rinana na nga awan ti sikyo. So nga biglang nga simrek, sa aming matang nga naati pa. Imbaga na kami nga, asawa na kayo. So kanot asawa yo. Manong nemi. Dito ka din ni Ramon. Gusto ko na ni LB, tilangan na. Kat nakigtutak manong nemi, bigla nga nagparinto mangiti sa nguanak. LB, LB, LB. Siya ako na ito eh. Diyos ko, makawanin na. Makawanin na ko ba, LB? Makawanin na. Diyan ka mo manong naiminuan at marik na. Ito na tamang mangig ko. Ba nagpakpakauhan ni Ramon. Dito gayam itantilangan ni Ramon. Manungatawan ka din tinapalabas. Graduate ngayon. Tiyanak ko manong naimi. Ito elementarya. 12 years. Gabata sana ka makakiriing manong nemi ti ayan ko nagtakderan nga si paparentumeng ni Ramon. Bigla nga mas degbeten manong nemi ti security guard kat biglatan nga ginuyod na nga inulod nga inruar ni Ramon. Ay, LB! Ibagamakin ko ang duwada nga asawa na. Di na kuyo na asawak ni LB. Di na kuyo na nga inruar. Ako ba? LB! LB! Ngayon saan kong inanawa ti security guard, manong name? Rumeng laing, nga mairuar, nga maulod. Gabat, siguro nabayagan nga kayat na ti sumrek. Ngayon sa nga palubusan ti kwartya. Siguro ka talagang ginungundawayan ni Ramon, ti kaawan ti gwardya, na panla siguro nag-CR, wano anyanta, napanggimatang ti anya. Iso nga pinigla na ti simre, kat awamaten na aramidan na kiti empleyada. Ito tayo mga ti security guard. Ma'am, sorry. Nabanak lang kami nagjinggil. Ma'am, nabayagan nga umuwi na dyan nga taong grasa. Ibagbaga ng asawa na kang sanak ba't nga mamati. Kasi siguro nakita na nga awa na kiti post ko. Iso nga nagbalik nga nakastrek. Nga nabigla matin na kiti receptionist. Di na naigawin, ma'am. Sorry, ma'am. Basok ko. Okay lang. Ayun na nga rin. Awanin, ma'am. Timawa ka kiti polis. May pinick up di kiti polis. Ma'am, asawa yun. Tamamati ka. At kasi ti klase ng asawa. Tingami na muming istoryo, bakit nagsina kayo kay ni sir? Tamamati ka kung mga siyayat nila nga ti asawa nga nagisina kanya. Sige, guard. Agsublikan ti pwesto. Sige, ma'am. Manong name yan da ako dito balay iniyostoryak met kaniya Angelica tinapasama. Kahit mo sa uwi, mami. EJ, masadag kanyang sa eskwela. Sumati si Marek, it is opisinam. So siguro Ano namin tagpaweso, mami? Dagran pa kinagaran, ma'am. So pagsalud-sudan. Apa yung sangat siya ka? LB, napanagda ka magading isuday jay ni Ramon. Malasing ko, papa. Lumang pekas diya tilanganan. So, apa yung naskin pa ilangan di mo, ano kutin ti anak mo?
Nung kasta, iso ni dading ko. Iso. Ni mapay kas jay. Siguro akit nakarma isunan. Nakakaasiman. Ang mga marik na tiasik ang kuha na anak. Ano nga turubing haramidan tayo, mami? Saan ka di nga nga tulungan tayo suna? Tulungan tayo. Oh, LB, pa? Baka bidot ka manin. Ano nga kayo sa pa? Saan tayo nga tulungan? Nutulungan lang, okay lang. Ang baka no, kahit mo pa nga agsublikan ka? Saan ko nga patpatik, papa? Yung matakarbangan ti anak ko keng kuwana. Adamat karbangan ti amana keng iti anak ko. No, ada ti panunot yo kat pastrik man ni suni ti puso. Narigatan ng pasamak. Katsanto ng pasamak. Okay. Naging galang ti tulong. Hanga dakas, tayo na kaya nakantay ti tungul-tulong. No, mampesi ka, bidot mo, di tutulong mo keng kuana. Tas saan ba't nga seryoso? O saan ba't nga nagbalingan na pundokin ka? Sinaktan na ka lang. Mami? Ba manak? Tanong ko sa pagkarigan, tagpakitan tumanin ni Danim, kasaritak to nga na siya. Ngayon may mahin nga mismo manong nemi dito'y balay. Siya ka mismo manong nemi di masidag ang kuha na iti gate. LB, pakawanan ako ma. Kahit mo tibakisalita ka na kami, nanaroon na anak mo. Kahit ko hunay. Magisalita ka, ngamasalag ka na kami nga saan nga kasatlangam. Di ka lang mabayinan nga magisalita, sumango ka na kami. Hindi kas na kalangan. Mabangsitan kami keng ka. Maamak ti anak mo keng ka. Kahit mo kadigarod nga kasatlangam, arakupan na ka anak mo. Apa yun? Ito problema? Awan igatag mo nga terwatem? Awan ti pagpapugis mo? Agpalpalamakan? Napananti kita naganak keng ka. Di kita kakamsat mo. Napananti babae nga bak na nga nang sukatam kanya. Awan dan. O di naganak kanya, binabayan ako. O di kakamsat ko, binabayan ako. Tinultulong kami da. Inik kami da, kada kita'y ininted mo no na alam ka rin tao nga naalilaw mo. Pagkatapos sanda ka nga mo at alyawan. Apeng amin, na nagbaling kakastoy. Di ba? Adabak na nga nang suktam kanya. Inchi na nat, anya ti kapuna. Gaputin tultuloy mo nga ginastos ti kwarta na, iti saan nga rumbeng. Api, saan nga di pala yung manay, dagiti kwartak, ninted mo, kadagiti parents mo, kadagiti kaabsat mo, saan damat nga mapapnat? Baka imbalayang paida, dagiti kaabsat mo. Saan lang ang dagiti kaabsat ko? Nagbabae ka pa eh. Adalang orden babaim, nagbabae ka pa eh. Hanga mapmapnag, iti may isang babae. Uwin. Dito matindi ka po na hapi nga. Insinanak. Ngawang pulusin ti. Inala na. Intad na kanya. Timpay balod dak pa eh. Bagda. Sa anak madlang nakumbiktaran nga mabalod ti. Adong atawan. Awa matindi mamati kanyak. Matin tumulong kanya. Iso nga kasta. Alilaw ka ramon. Plastik ka. Mananggundaway ka. Ako naman sa sino ka nga santo. Nga nakasaysay at kuno. Nga nakasweet-sweet.
nakalalailo, nakadungdung, napakumbaba. Ngayon saan gaya mo yung pepeso? Sige, kung ano kan, tagsublikan to no, nadaluskan. No kayat mo makasalita tanaktan. No kayat mo, di makaoray ti tulong kayo ko anak. Nagsubliak to nga ron. Nagsubling agpaiso manon na imikit pinastrit ko. Adakam amin idi. Awan ti may sarang na, di na may sarang tirupan na kada papaki ni mama. Nagkakaasingan talaga tilangana. Nagkutong. Awan ti gwapo na. Madlaw ko manon na imi, amarik na ti anak ko ti asin na iti amana. Inarakop na. Naginarakop na. Sa kinunakanyak ni Angelica. Mami, tulungan ti ko ni Daddy. Damagi mong kengguana, noan niya, iti masapol na. Ang daing kalindagan, apakasapulan na. Sana kas idi. Kinasarita nga ti anak ko, manong name ti amana. Pagubraan, ti masapol na. Ni Papa manong name iti nagtimo. At labes nga branch, iti negosyo tayo nga kasapulan iti janitor. Kayat mo, tagbali nga janitor? Kayat ko, sir. Mabali mo testian sa diyan. Takaduang matigiti gwardya sa diyan. Nood sa bali nga pagtarusan. Sir, sige. Awang araw din ti problema. Kahit mo ti admadan trabaho tapno ta kwartam nga igatang mo't kasapulam. Kanata na talaga ti pagyanam. Grandpa, thank you. Mabali mo ta sa rong kare ni Suna. Mabali nga sumarong ka dito. Ano yan? Yaman na, sir. Sige. Awan natin ka na magsasalitaan tayo. Ito no Lunes, ag-report ka doon. Rogam doon tagbali nga janitor kada nga branch negosyo. Ada na gitigondaway manong name asalot-sudon kanyak ti anak ko. Balasitangan, bumalasan. Mami? Awag ka din tigondaway nga lokatam-tapusong nga gayan. Nga madaan ka ti may kadwa nga ba? Awanin anak. Umanay ka. Bugbugtong nga lang anak na ba? Garan pa kinang ma'am. Bugbugtong kamat nga anak. No si kanto kas pagarikan ti kasawa, di si kanto ti aganak ti ado. Tapay nga may kadwa pa lang ama. Adamat pala si bibiyag tama. I'm sorry, anak. Saan nga mapasama ka ba pastrik ni papang mo, ni daddy ni Tiposo? Si papakawanak kang kuwana. Ngam din ako mamawalaw, no saan ko nga mapasublipay, ti dati a panagayat ko kin kuwana. Awang harti maramid ko, mami. Gadagamanak, tas ipapalubos ka. Nga panangipatag ko kin kuwana. Kan panangipatag namot kanya. Banyo ma'am, nung pakapagraduharak doon ti college, kada doon tumbuko to kokorat ha. Siya doon dumakamu kini daddy. Saan kayo itong abaybayan, mami? Saan kung tumat abaybayan ni daddy? Nagtultuloy manon name nga janitor ni Ramon. Hindi ba nga sagan ti negosyo? Nagnegosyo mi, manon name. Hindi ito, tadan nga basbasa iti college ni Angelica. Adun nga tawan tinapalabas manong. Tapos lasa anak pala mamati. Nga idi, kat talaga, nga, nakaragsakak. Kado rin matpakidita, naragsakak. No, pa kunada nga saan nga kompleto, nga para kanya kompleto. Tumanayan nga mang pilpil up, mang sulsulnit, anak ko. Tiya, aniyaman na pagkurangan. Kabuta nagbalin ba't nga siya, iso naman ang name. No, pa kang kanayon ko, nga balbalaagan,
nga naagayat tuman saan nga tultuladan tikas iti amana a plastic. Dahito nga ron ti pagkasarita ak manong nemi iti na minsan nagbidutak. Akang kanan ko bagbaga iti no kumatadim nga kuma ngamin kada papagi ni mama saan kumama na kastoy iti nagbanagan ti pamilya. Nupay kasta naragsakat kaadda ni Angelica amang paraparagsak kaniya. Kanan dada papagi ni mama amang ipatpatag kaniya kandik iti empleyado iti negosyo nga mga ipatpatag kaniya kan nagbalingan na pudno. Sabi ko man, tadamat na ibatik nga adal, liliwakin pagsarmingan, tibiyag, kadagitipatag, kadibngag, more power to your program, manong, and God bless. Toy, nga rudag kiaman nga paghayam mo, LV. Thank you, King LV, itin ka pa nagsurat. Maraming salamat. Kaya, thank you mat kada kita naruway, nga nagbuya. Salamat po kada kayo.